So sa ngayon mga kaibigan, makakapanayam naman natin ang tatay ng tahanan. Of course, ang minamahal ni Ma'am Mean, mga kaibigan. At kanina, talagang natakot po ako dahil akala ko totoong-totoo yung yung introduction kanina, mga ka-JCQ. So, sir, as a content creator po, very successful na po kayo. Alam ko po kung paano po kayo nagsimula dahil follower niyo po ako sa Ilocos Norte. So, sir, sino po yung tagagawa ng content ninyo after nung video? Sino po yung nag-i-edit at paano ninyo ginagawa? After po namin mag-vlog, nung una po, ako pa kasi yung natuto noon. Tinuturuan ko po si Wonder Mommy paano mag-edit. Tapos, yun, nung natuto na siya, nung time na nag-grab pa ako, nasa Manila pa kami, pagkatapos namin mag-vlog, bago ako umalis para mag-trabaho, i-edit muna niya yung mga video namin, tapos ako magbabatay sa aming mga anak. Tapos yun, pag na-upload na niya, doon na din ako aalis. Ayaw nga pala, oh. Ayun. Tapos hanggang ngayon, parehas kami. Kung sino yung available, yun yung nag-i-edit. Sa Wonder Vlog po na page ninyo, ano po yung talagang naging trials po natin before na nakamit natin kung ano man yung pamumuhay natin na meron ngayon? Kung trials po, sobrang daming trials. Siguro, sa pagbablog, talagang andun yung tipo na habang nag-video ka, tapos iniisip mo na lalo na pag nag-upload ka, walang manunood. Yun, andun yung, paano ba to? Linya ko ba tong pagbablog? Ganon. Pero ang naisip ko namin kasi dati is, nakita namin sa ibang mga nagbablog na doon kami na-inspired nung sumasahod sila. Lalo na yung may nakita kami sumahod ng 50,000. Kaya sabi namin ni Wonder Mommy, wow, pwede na to. Kahit 30,000 lang, pwede na. At least, mayroon tayong, kung binibilang namin yung dati, parang 1,000 per day, 30,000, pasok na nga sa kabuhayan. Tapos, yun na nga, talagang sinipagan namin. Minsan, natutulog kami alas 12 na ng gabi, alauna, para mag-edit. Kasi, ang editing namin dati, hindi ngayon itong latest na wala ng background music. Dati kasi, nilalagyan namin para pang paano ng mga viewers, kung catchy, oo. Pero yun nga, dahil marami kaming mga violation, kaya tinanggalan namin yung background sound effects, wala na. Tapos, yung time sir na na-monetize na kami, nakasahod na kami ng isang beses, or di ko sure kung sumahod na kami or hindi pa, na violation yung feeds namin. Doon parang bumagsak yung mundo namin noon. Talagang kalahating araw, hindi ako mapakali. Tanong ako ng tanong sa mga pero mahirap din pala magtanong-tanong. Kasi mayroong ibang mga comment na negative, mayroon din namang ilang positive. Pero siyempre, dahil tiwala tayo kay Lord, talagang violation na yun. 1 week lang pala. Ano na ibalik, sir? Kusa po siyang bumalik. One week lang, may na-upload lang kami hindi maganda, tapos yun. Nung time na yun na, naging okay na yung pag-feeds namin hanggang ngayong kasalukuyan. Sir, gaya po ng nasabi ni Wonder Mommy kanina na may mga advices po siya sa mga gustong mag-vlog. So, para sa iyo, sir, ano po yung masasabi mo sa mga mag-uumpisa, yung nag-umpisa na, at saka yung malapit nang mag-monetize para ma-inspire naman po yung masasabi mo sa kanila? Ayan. Ayun, masasabi ko lang po sa lahat ng mga nagbablog, ang una-una niyong gagawin, siyempre prayer mo na. Yun. Siyempre, yun yung gawin mo para mas bigyan ka ni Lord ng knowledge and wisdom. Tapos, anumang mga pagsubok, kung wala ka mang views ngayon, tuloy lang. Oo, upload ka lang ng upload ng video. Tapos, i-enjoy mo lang yung ginagawa. At wag mo ring madaliin na gusto mong sumahod ka agad. Kasi once namin na madali mo yung mga bagay-bagay na yun, talagang andun yung isip mo na parang maano ka na, mawalan ka ng
saya sa ginagawa mo. Siyempre, bilang isang vlogger, hindi naman talaga agad sa sahod. Tapos, yun, mag-ingat ka rin sa bawat upload mo. Kailangan clear, walang copyright, walang ini violation. Parang inyong page or channel, maganda ang healthy. Yun. Tapos, ito yung lagi namin sinasabi ni Wonder Mommy sa lahat ng mga ka-Wonder namin, sa mga nagbablog. Prayer plus sipag at tiyaga lang talaga. Yun lang yung, kailangan mong unahin yung prayer bago sipag at tiyaga. Kasi kung mayroon kang sipag at tiyaga at wala ka naman prayer, mahirap talaga siya. Kasi talagang, tayo naman naniniwala na talagang may Diyos tayo na nakabantay sa atin. Nung nag-umpisa pa kayo, ano yung ginagamit niyo ng pang-edit? Simula noon hanggang ngayon, power director. Power cellphone. Mayroon, nakabili kami ng laptop pero nung in-install ko siya ng pang-edit power director, hirap kami. Kaya ginawa namin ni Wonder Mommy, bumili kami ng cellphone na 4K resolution. Oo, para kasi yung camera namin 4K tapos pag nag-vlog kami 4K din para mas malinaw kahit paano. So ayan mga kaibigan, nalaman natin at kahit konti lang po yung background ng family, Wonder Family po, alam naman natin na very successful na yung kanilang pamumuhay ngayon dahil nakikita natin yung kanilang mga pinaghirapan, pinagdaanan at nasaan na po yung kanilang pamumuhay ngayon with their family at the same time yung kanilang mga kapitbahay dahil marami na po silang natutulungan. So sir, pasasalamat mo po sa lahat ng mga sumusuporta, yung mga viewers ninyo, yung mga followers ninyo. Pasalamat po sa kanila, sir. Ayun na, sobrang marami pong salamat sa lahat ng mga ka-Wonder natin sa buong mundo. Ayun, sobrang thank you sa suporta ninyo. Wala kami ngayon, wala ang Wonder Family, wala ang buong Wonder Family community kung wala po kayo. At yun, siyempre, nagpapasalamat din kami una kay Lord at sa lahat ng mga Wonder Family Community.